Mga kapuso, ngayong umaga makakasama natin ang dynamic Deputy Speaker at Congresswoman ng probinsya ng Antique at dating senador ng bansa. At ating pag-uusapan ang mga mahalaga niyang programa para sa ating bayan. Mga kapuso, we have Congresswoman and former Senator Loren Legarda. Maayong buntag, Congresswoman Loren. Kumusta po yung umaga ninyo? Maayong buntag kaninyong tanan. Bumabati ako sa inyo, Cecil, kay Ken, at sa lahat ng GMA Central Visayas Regional TV at sa mga nakikinig nanonood sa ating ngayong maayong buntag. And not a lot of people know, Congresswoman Loren, na nagsimula yung karera mo sa journalism dito sa Kapuso Network. Ay nako, naitanong mo at nabanggit mo, siguro trivia yan. Nagsimula ako sa television with former Senator Orly Mercado. Hindi pa siya senador noon. At syempre, hindi pa ako senador. Na teenager ako. I was his co-host in a Sunday quiz program. That was during the time ako'y second year college pa lamang. Nagtatrabaho na ako, working student. And of course, pag-usapan natin this morning ang mga programa natin, Congresswoman Loren, kasi lingid sa kaalaman ng karamihan ay marami na kayong sinuportahan na mga projects dito sa Cebu, kagaya ng mga scholarships, fishing boats at mga multi-purpose buildings. Maaari nyo bang banggitin ang ilan pang mga projects na inyong sinuportahan dito sa Cebu at sa buong Visayas? Way back in my 3 term as senator, even in my last term, tayo po ay coordinate sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para ang ating mga mangingisda ay magkaroon ng fishing gear at gamit pangingisda at pati na rin mga fishing boats. Siguro maaari kong banggitin sa Carmen, kamusta po kayo, sa Pilar, sa Liloan. Ilan lang yan sa mga LGUs na nabigyan po natin ng mga. Maliban dyan, meron din tayong mga pinagawang mga school building, mga multi-purpose centers in several towns. At maliban dyan, ang ating DOLE Tupad Cash for Work na kailangan ng ating mga kababayan ay ini-implement natin through local governments. And with these projects po, sa ano pa pong aspeto na nais nyo pong suportahan ang probinsya dito sa Central at Eastern Visayas? Ang i-apply yung aking MSME law, lalong-lalo na ang gaganda na mga likas yaman sa Cebu na ginagamit ng ating mga micro-enterprises. Siyempre, yung ating ecotourism sites, napakaganda ng Cebu, ng Bohol, ng Negros Oriental, ng Siquijor, pati sa Eastern Visayas. Bilang author, co-author ng ating Heritage Act, kailangan pangalagaan natin ang ating mga lumang bahay. So, I'm happy to share with you, Cecil, yung mga batas na ginawa ko na ngayon ay napapakinabangan. Kaya naman po, ano po yung mensahe ninyo para sa lahat ng mga viewers natin dito sa GMA Regional TV Live? Ang ating mga pangangailangan ngayon ay tulong sa edukasyon, tulong sa kalusugan, at tulong sa pangkabuhayan. At yan ang mga batas na ginawa ko sa aking 3 termino. Sana ito ay makatulong sa inyo. Thank you. Daghang salamat. Maayong buntag kaninyong tanan. Daghang salamat, Congresswoman Loren Legarda, for joining us this morning.